Ayan, hello po. Magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ulit tayo ngayon sa channel ni Cathy Bicolana Story. Ayan, nakakamusta po kayo? Magandang araw sa inyong lahat. Ito na muna yung content natin ngayon dito sa probinsya. Ayan, mag-update lang po ako sa alaga naming kambing ni Sir Carlos Cardanio Jr. Ito po yung channel niya, 30 and Ali Channel. Ayan, shout out po sa boss namin ng aking mga kambing. Ayan, pinaalagaan niya po yan sa akin from Germany. Ayan. Ladies and gentlemen, from Germany ang aking mga kambing. Ayan, welcome po kayo sa channel ni Cathy Bicolana Story. Ayan, ito muna po yung ipapakita ko sa inyong content ngayong araw na ito. At medyo nag-ayos-ayos po yung panahon dito. Kaya ito, nagpapakain po kami ng kambing. Medyo maliit na po kasi itong kambing namin kasi nga po parating umuulan dito sa Camarinesor, Camarinesor. Ayan, ito po yung mga kasama kong mga bulilit, nagpapakain ng kambing namin. Kailangan na bantayan mo kasi baka kainin ng mga halaman ng aking kapitbahay at tayo ay mapalo. Ayun, mayroon akong kamaritis dito. Ayan, shout out sa aking kapatid at sa aking mga kasamang makukulit. Ayan, si Tintin at si Jasmine. Masaya silang nagpapakain ng aming alagang kambing. Pero kailangan namin ingatan kasi baka kainin ang halaman ng aking kapitbahay. Nako, baka ipatawag tayo sa barangay. Ayan, masaya silang nagpapakain ng kambing. Ayan, shout out sa aking kambing. Ayan po, buntis po yung alaga naming kambing. Bali, araw na lang po ang inaantay niya na baka manganak na siya. Ayan, payat na siya yung katawan niya. Kasi nga po, bihira na yung halaman, yung mga damo. At hindi siya masyado nakakakain kasi nga po ang parating maulan dito. Ayan. Yung anak niya yung isa. Ayan. Sana lumaki na yan lahat at para dumami na kayo. Sana mga 10 ang anak mo, kambing namin na nanay. Ayan. Babalik natin yan ulit dun sa na maraming damo. Ililipat natin sa maraming damo para sila ay maraming makain. Ayan, nandito siya ulit. At dito natin ilalagay pero kailangan nating bantayan upang hindi makakain, makaperwisyo ng mga halaman ng tanim ng ating mga kapitbahay. Mama, vlog ako, ma. Hello ulit sa aking mga kids na kasama. Ayan, pasensya na kayo sa camera kasi ang humahawak niyan ay 3 years old. Nagbablog. Ayan, tuturuan din natin siyang mag-vlog. Marami po sanang magandang content dito sa dito sa amin. Ayan. Marami po sanang magandang content. Maraming bata po dito na pwedeng turuan. Kailangan lang magtsaga, kailangan alang araw tuturuan. Kailangan natin ng oras. Ngayon po kasi hindi pa tayo gawin na silang lugar. Kasi kahit bantayan nyo. Hindi na ay kasi maraming bagay. Kahit nga ako din kailangan natin kainin na dumadaan tayo sa punto na parang gusto ko na rin umayaw kasi nga may gusto natin ang aking mga kasama. Hello guys, hindi natin alam kung paano. Hello guys, welcome to my vlog. Pero maniwala ka lang kasi darating din ang araw na ikaw ay mag-channel. Ganun din yung ibang vlogger. Maniwala lang tayo sa ating sarili at sanay tayo ng basbas na tayo ay umabot din sa ganyan pangarap. Yung pangarap natin na medyo makilala rin sa larangan ng social media sa ating pangarap na YouTube. Mga vlogger, wag lang tayong mawala ng kapasa. Thank you so much po sa lahat ng